ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong Isa Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pag ng Espiritu Santo na way yung lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, nasa Sabado tayo, nang ikalima na linggo ng kwarisma o apat na po na araw na paganda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating pong Isus na Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon na sa loob ng Basilica Minor at pamatsang ng bana ni Isus na Ang mga intensyon naman nakiisa sa atin sa pagitan ng live streaming through Facebook Live YouTube, X at iba pang social media dito sa ating mansa at sa iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng na mga nakrospusting ng na mga chapels, groups at communities. Idalagin natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa mong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Nga kapatid, sa aklat ni Ishikel, ipinapahayag ang dakilang plano ng Diyos na siya ay gagawa ng tipan sa Kanyang hinirang na bayan at sila ay magkaroon na ng pagbabalik sa Kanyang lupa. Sa ating Ibanghilyo ni San Juan, pinagtangkaan na napatayin ang ating poong hisos na sarino upang pagtupad sa plano ng kaligtasan. Ang buhay natin ay isang plano ng Diyos na tayo ay Kanyang iniligtas hindi sa madali na paraan, bagkos sa tunay na pagbibigay ng kanyang buhay para sa atin upang tayo maligtas at magkong buhay na ganap at ikasyesya. Kaya upang tayo karapat dapat sa kanyang kaligtasan, lumulog po tayo sa paynoong, nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyay mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnabayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan. Bagaman lagi mong ginaganap ang pagliligtas sa lahat, subalit so ngayoy higit mo itong kinupusang aming ikagalak. Tunghayan mo kaming iyong mga hinirang upang ang iyong pagtulong at paglingap na maaasahan ay siyang magpatatag sa mga kaanib ng iyong sambayanan at sa mga magiging kaanib pa ng pagsapit ng pagkabuhay sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito ang ipinasasabi ng Panginoon. Titipunin ko ang mga Israelita mula sa mga dakong kinatipunan nila upang ibalik sila sa sarili nilang bayan. Sila'y pag-iisain ko na lamang, isa lamang ang magiging hari nila. Hindi sila magahari, sila'y gagawin kong isa na lamang kaharian. Hindi na nila sasamba sa Diyos-Diyosan saan sa gagawa ang kakasuklam-suklam na mga bagay o anumang paglabag. Hindi na sila tatalikod sa akin. Lilinisin ko sila. Sila ang magiging bayan ko at ako ang magiging Diyos nila. Isang, isang tulad ng lingkod kong si David ang magiging hari nila. Susundin na nilang mabuti ang aking mga utos at tuntunin sila doon maninira, maninirahan sa lupaing tinitirahan ng kanilang mga ninuno, sa lupaing ibinigay ko kay Jacob. Sila at ang kanilang mga anak at magiging anak-anakan ay doon mananatili habang panahon. Isang haring tulad ni David na aking lingkod ang magiging pinuno nila magpakailanman. Gagawa ako ng isang tipan sa kanila. Ito ay tipan ng kapayapaan at malamalagi man. Pagpapalain ko sila at pararamihin. Itatayo ko ang kalangitan nila ang aking templo. Ako ay mananatiling kasama nila man. Ako ang magiging Diyos nila. Sila ay magiging bayan ko. At kung mananatili sa kalangitan nila ang aking templo, malalaman ng lahat ng bansa na ako ang Panginoon, ang humirang sa Israel upang maging akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Mga bansa, pakinggan ninyo ang sabi ng poon at ipahayag ninyo sa malalayong lupain. Pinapangalat ko ang mga anak ni Israel, ngunit sila'y muli kong titipunin at aalagaan, gaya ng pagbabantay ng isang pastol sa kanyang mga tupa. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkup sapagkat tinubos ng poon si Jacob at pinalaya sa kapangyarihan ng kaaway na lubhang makapangyarihan at malakas. Aakyat silang nagsisigawan sa tuwa patungo sa bundok ng Sion, tigib ng kaligayahan dahil sa pagpapala ng poon. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Kung magkagayon, sasayaw sa katuwaan ang mga dalaga. Makikigalak pati mga binata matatanda. Ang kanilang dalamhati ay magiging tuwa. Papalitan ko ng kagalakan ang kanilang kalungkutan. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkup. Magsitay na po ang lahat. Nag pupur hi kam isayo Jesu Christo. Nag pupur hi kam isayo Jesu Christo Sin abinang pong mahal Kasamaan ay layuan Kasalan ay pagsisihan Kayo Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, marami sa mga hudyong dumalaw kay Maria ang nakakita sa ginawa ni Isus at nananalig sa Kanya. Ngunit ang ilan sa kanila'y pumunta sa mga parisiyo at ibenelita ang ginawa ni Sos. Kaya tinipon ng mga punong saserdote at ang, ng mga parisiyo ang mga kagawad ng Sanhedrin. Anong gagawin natin, wika nila? Gumagawa ng maraming kababalaghan ang taong ito. Kung siya'y pababayaan natin, manampalataya sa kanyang lahat. Paririto ang mga Romano at wawasakin ang templo at ang ating bansa. Ngunit isa sa kanila, si Kaipas, ang pinakapunong sa noon, ay nagsabi ng ganito, Ano ba kayo? Hindi ba ninyo naisip na mas mabuti para sa atin na isang tao lamang ang mamatay alang-alang sa bayan? sa halip na mapahamak ang buong bansa. Sinabi niya ito, hindi sa ganang kanyang sarili lamang bilang pinakapunong saserdote ng panahong iyon. Hinulaan niyang mamatay si Jesus dahil sa bansa at hindi lang dahil lamang iyon, iyon lamang kundi upang tipunin ang nagkawatak-watak na mga anak ng Diyos. Wala noon, binalangkas na nila kung paano ipapapatay si Jesus. Kahit hindi na siya hayagang naglakad sa Hudiya. Sa halip siya ay nagpunta sa Ephraim, isang bayang malapit sa ilang. At doon siya nanirahang kasama ang kanyang mga alagad nalapit na ang pista ng Pasko. Maraming taga ang pumunta sa Jerusalem bago magpasko upang isagawa ang paglilinis ayon sa kautosan. Hindi nila nakita si Iso sa templo kahit nagtanungan sila. Ano sa akala ninyo? Paririto kaya sa pista o hindi? Ipinagutos ng mga punong saserdote at ng mga pariseo na ituro ng sino mang nakaalam kung nasaan si Sus upang siya'y maipadakip nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiyo mo ng lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus na sarinong. ngayon, Sabado ng ikalima na linggo ng Kwarisma, o apat na po na araw na paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng Panginoon. Ngayon din, 23 ng Marso, atin pong ginugunita ang martyr na Pilipino na si Pedro Calungsod. Ang atin pong tema sa mga pagbasa ngayon ay tungkol sa plano ng Diyos. Ang plano ay tinatawag ng mga Hebreo na taknet o sa mga Grigo, tinatawag nila na skidyo. Para po sa atin, napakinggan po natin sa ating Ibanghilo ni San Juan, Kapitulo 11, balangkas. Pero bihira po itong ginagamit. Ang lagi nating ginagamit ay plano. Ano ba ang plano nang Dios. Ang plano ay isang nagpapahayag kung ano ang tunguhin ng isang grupo o isang tao kaya meron siyang plano at meron siyang binabalangkas na mga hakbang upang matupad ang isang plano upang magkaroon ng katuparan ang kanyang binabalak. Bawat hakbang ay mayroon siyang inilaan na kung paano maisagawa at ano kaepektibo ang bawat isagawa at ano ang kahulugan nito para sa atin. Ganon din ang Diyos at higit pa sa kanyang plano. Sa ating unang pagbasa, sa aklat ni Propeta Isikel, Kapitulo 37, Beso 21 hanggang 28, ginawa ng Diyos ang kanyang plano sa pagkasulat pa, mashabit, pero sa moderno na taknit. At uh, itong plano ng Diyos ay una sa lahat ang pagtipon ng nawawatak na mga tao na tinatawag na diaspora. At ang pagtipon nito ay gawin na ng isang bansa na ang mamumuno sa kanila ay tulad ng isang pastol pastol sapagkat ayon pa sa ating salmo na mula sa aklat ni Puta Jeremias Kapito 31 ay nagbibigay galak at tinitipon at pinaprotektahan ang kanyang hinirang na bayan. Para kay Ezekiel, ito yung plano na kung saan isang magahari sa kanila. Gaya ni Haring David na tunay na magtupad sa kaluuban ng Diyos. At itong plano ng Diyos ay ngayon unti-unti nang lalahad at unti-unti nang matutupad at unti-unti nang mabibigyan ng kabuluhan. Sa pamagitan ng ating pong Isus na sarino, mula sa ating Ibanghilyo ngayon ni San Juan, Kapitulo 11, besok 45 hanggang 56. Dahil sinasabi na mayroong balangkas na ang anak ng tao ay mag-alay ng kanyang buhay upang tipunin ang nagkawatak watak watak na mga anak ng Diyos. Anak ng Diyos, ang ibig sabihin, lahat ng nananalig sa ating Panginoong Isus, lahat ng mga Kristiyano, lahat ng mga taong namumuhay ayon sa Kaluuban ng Diyos, ang tawag sa kanila, mga anak ng Diyos. Kaitong plano ng Diyos, hindi pa man dumating ang ating Panginoong Isus, mga ilang siklo pa bago nangyari ay sinasabi na ng mga propita na ang isang misiyas ay mag-alay ng kanyang buhay. At ayon pa sa hula ni Propita Isayas, Kapitlo 53, verso 3 hanggang 4, na siya ay kamuhian at siya ay magihirap. At ayon pa sa Salmo 22, verso 17, na ang kanyang mga kamay at ang kanyang mga paa ay butasan. At ayon pa sa hula ni Propita si Carayas, Kapilo 12, verso ang nasugatan na Mesiyas ay ating tinitingala. Hindi pa man nangyari ang paghihirap ng Panginoon ay pinapahayag na ng mga propita na kaiba ang Diyos. Ipapahayag niya kung gaano kadakila ang kanyang pag-ibig. Na siya mismo ay magkatawang tao upang maging kapiling natin. Siya nga ang salita ng Diyos na Ama, ang ating pongisus na sarino. Maging kapiling natin, kasama siya sa buhay, kasaysayan at kilos ng buhay ng tao pero hindi katanggap-tanggap ng tao dahil ang tao ay lumihis na. Lumihis na sa plano ng Diyos. At kailangan na ito'y ituwid. Kakaiba ang plano ng Diyos sa pagtuwid. Nabayaran niya ng kanyang buhay. Hindi lang ordinaryo na pagbayad sa buhay. Magpakasakit siya sa cross. Cross ay stauron isang post postinoon noon na pinapakuan ng mga kriminal ituturing siya sa pinakaaba upang ipahayag ng Diyos gaano tayo bayaran upang tayo na bumagsak at nasadlak sa kasalanan ay kanyang itayo at magkaroon ng buhay na naligtas ayon pa ni San Buenaventura at dahil dito pinakailangan na ating tingnan. Ano ang kahulugan ng plano ng Diyos na magpahanggang ngayon, namatay na ang ating Panginoong Isus, nabuhay na muli, at naitayo na ang ating simbahan, nariyan pa rin ang plano ng Diyos sa kanyang pagtitipon, sa kanyang pagbuklod, sa kanyang pagbuo ng kanyang hinirang na bayan upang magkaisa-isa ang mga, ang mga watak-watak -watak na mga tao upang ang lahat ng tao ay makakilala sa Kanya niya Siya ay Diyos ng pag-ibig at handa Siyang magpahayag gaano kadakila ang pag-ibig sa pamagitan ng kamatayan sa cross. Ang mga mahal na araw na darating ay nagpatutoo na seryoso ang Diyos para sa atin. Hindi tayo iwanan ng Diyos. Pero ang tanong, tayo ba ay seryoso para sa Diyos? Baka mamia lumalapit tayo sa Kanya dahil sa ating mga pangangailangan at lumuhog, lumuluhog tayo dahil ito ang kailangan, ganito, ganyan. Pero, tayo ba ay kasing seryoso sa ating pag-ibig sa Diyos na handa tayong mag-alay ng buhay gaya ng ginawa ni Pedro Calungsod, ni San Lorenzo Ruiz de Manila at iba pang mga martel upang ating tugunan pamarisan ang ginawa ng pong Isus Nazareno, maipahayag lang gaano kadakila ang pag-ibig ng Diyos sapagkat ang plano niya sa atin ay plano ng kaligtasan ng dakilang pag-ibig na nagbayad sa pamagitan ng kanyang pasyon o pag-ihirap sa pamagitan ng kanyang kamatayan sa cross. Nawa'y it ating itanim sa ating isipan ang napakadakila na ginawa ng Diyos sa atin upang tayo magsisisi upang tayo babalik sa Diyos. Amen? Purihin natin ang Diyos. Tumayo na po ang lahat. mahal kong mga kapatid, manangintay tayo sa Diyos na ating Ama upang tulad ni Kristo maging matatag tayo sa pagharap sa buhay at sa mga pagsubok. Atin pong itutugon, Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ang mga hindi-Kristyano na no way makakilala kay Jesus na namatay para sa lahat. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ang mga Kristiyanong nagpahiwalay, na naway maukol ng higit na pagtatalaga ng sarili sa ekumenismo. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo ang mga may kapangyarihan nawa'y mag-alay ng sarili sa pagpapataguyod ng katotohanan at katarungan manalangin tayo ama gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo ang lahat ng katoliko nawa'y makadama na sila ay may natatanging kaugnayan sa isa't isa dahil sa iisang pananampalataya manalangin tayo. Ama, gawin mo kami ang kalugod-lugod na handog sa iyo. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming Diyos, sa iyong pagkakatipon sa mga manampalataya, sila ay pinagbuklod mo sa isang katawan ni Kristo. Nilang namin ito sa ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna lahat. sayamam dihan to phong ti nop phaya ta lek nai to an thuk nak yung phai ang su ma samun umini ng patawad mo sa pagsunod sa utos mo na lulugod akong labis di masukat ang galak ko pagkatapos aki ni bi sayo ama ading hanbog ang tinaphaya ta la dai to an duk nang yung pa hang Tumingi ng mo. Tumayo na po ang lahat. at kalugdaan ng Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurin niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan banal. Ama naming limikha, kami ay yung dinudulutan lang walang hanggang buhay sa pagpapahayag namin ng panampalataya sa iyong ngalan, sa pagdiriwang ng muling pagsilang nung kami binyagan. Tanggapin mo ang aming mga alay at panalangin upang ang mga umaasang magiging kaanib ng sambayanan ay huwag masipayo sa kanilang inaasam at ang mga umaasang patatawarin sa kasalanan ay tumanggap sa kanilang nilulunggating makamtan sa pangitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong poso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Dios Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangirihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pangitan ni Kristo so na aming Panginoon. Sa pagpagkasakit ng gilay mong anak, ang sangkatauhay, minarapat mong magpahayag na yung dakilang pag-ibig sa lahat na pawang nais mong tubusin ng Mesiyas. sarap harap ng iyong kadakilaan, kapos ang dila naming magsaysay sa pag-ibig na makapangirihang sa cross ay itinanghal. Sa cross, ipinasyang patawarin ang mga tao. Sa cross nagtagumpay ang ipinakong Kristo. Kahit isa namang helsi si awit ng papuri siyang pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na manghukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan magsilod po na. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kasmita ng Espiritu banal, makalob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Isu Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya Pinaghati yun, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. mga ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit naalay namin sa iyo, ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin si sibahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin, mga kapatid naming na himla, may pag-asang sila muling mabuhay, ganyan ng lahat ng mga pumanaw kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawanin pa kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa na malaberhin Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang ang San Kaisa mga apostol, San Juan Bautista, ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Roque, ni, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig na ang kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Isa Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, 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 amen. Sa tagubilin ng mga nagagaling na utos sa turo ni Jesus na at Diyos ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alam mo. Mapasa ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa raw araw At patawarin mo kami sa aming mga sal. Para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintol sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at tersulat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat so, iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan magpakailanman. Amen. Pano Iso Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghain mga ang panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisayon siyang kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayon. At sumayon rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayipaan. For the unang Diyos na nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordeo ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordeo ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkulaw mo sa amin ang kapayapaan. magsulat po ang lat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na ng mga kasalanan ng sanlibutan mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pare o lay minister, ng katawan ni Kristo at subo agad sa bibig bago umalis sa rapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Inaanyayahan po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN, kababaihihan, at iba pang samahan ng ating simbahan. At lalo na po ang mga deboto ng mahal po ng Jesus Nazareno sa March 24, 2024, Linggo ng Palaspas. Ang lahat po ay magtipon-tipon sa may Carriedo Street malapit sa Jollibee upang idaos ang posisyon ng mga palaspas patungong simbahan. Ito po ay magsisimula sa ganap na ikaapat at kalahati ng umaga at tuloy na po ito sa banal na misa ng ikalima ng umaga. Magdala po tayo ng mga panlatag o mga pansapin na tela. Nakiisa po tayo. Nihandog po ng simbahan ng po ang ating opisyal ay Mahim Yesus Nazareno. Ang large size ay nakakalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Ang mara po ng ating Finance Office tuwing lunes hanggang Webes at Sabado ay alas 8 na umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing Bernes at Linggo ay alas 7 na umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng atin Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikam po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang alabasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at pambansang tambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapagsalo sa katawat dugo ng anak mo ay maging hindi nawa na iba sa Kanya. Sa pagtataglay ng buhay mong sa amin ay Kanyang pamana. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazarino kay Manarito at naugnay sa iba't ibang social media platform at post posting sa iba't ibang paraan naway ang inyong panalangin at e ng pong Isus Nazarino. Salamat po sa lahat ng na mga nagbigay ng tulong at donasyon sa Kiapo Church upang so makatulong Kiapo Church sa kapwa natin mga hirap at nangailangan. Salamat po sa iyong tulong. Pagpalain ka ng Pahing Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod ngayon. Pagpalain ka lagi ng Pong Isus na sa iyo. Plakpakan po natin lahat ng na mga naglilingkod, lahat ng na narito at lahat ng na naugnay sa atin naway ang pagpapala ng ating Panginoon ay sumasay. plano ng Diyos. Ang plano niya ay nabatay sa kanyang dakilang pag-ibig na iyon ang pinakatunguhin. Ang plano niya ay plano ng pagliligtas sa atin. Ngayong panahon ng kwarisma, lalo na sa mga mahal na araw na darating, magkaroon tayo ng pagbalik sa Diyos at magbagong buhay. Ngayon po ang pagwaswas. Mangyari po lamang itaas bagya, mga bagay-bagay na pagsusan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Isus Nazareno. Inayag mo sa pamagitan ng cross ang walang malayo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kilingan yung ka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanaw nila ang iyong katugunan na tanggapin ng kasagutan mo itong naloob na tinatanaw. Baspasan di po ninyo ang mga dalang imahin na salat mga bagay-bagay basbasan ang may mga karamdaman. Sa pangitan ng benisyon nito na maalala ng pangako ng binyag, na ikaw ang ibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Nazarino. Salamat sa Diyos. Purin natin ang ating Pong Nazarino. Nostro Padre Jesus, Nazareno, sinasamba ka na amin. Pinipintuho ka na aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno Iligpas mo kami sa kasalanan Ang krus mong kinamatayan ay Sagisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesús, Nazareno, dinar al Nuestro Padre Jesús, Nazareno, dinar al cana Nuestro Padre Jesús Nazareno Vinará al Nuestro Padre Jesús Nazareno dilulwalati kanamin. mí